Welcome back mga kadangers! Welcome back dito sa ating Inday Krodang channel. For today's video, as you can see in the title mga kadangs, we are going to talk about our first YouTube salary or sahod. But before anything else, kung hindi ka pa nakasubscribe, please do hit the subscription button below. Click the notification bell para ma-notified ka if ever mag-upload si Inday Krodang og new video. Alright, let's go! As a small YouTuber mga kadangs, it's our dream na meron naman tayong makukuha sa ating mga pinagpaguran, di ba mga kadangs, no? So for 6 years doing YouTube, kahit hindi naman talaga ako regular noon na mag-upload or mag-update sa aking YouTube channel mga kadangs, and now it's been 6 years running, 7 years na mga kadangs, no? So, na-monetize na tayo this year. Mga nasa January yung na-monetize ako mga kadangs, no? And yeah, it's very fulfilling. It's very happy sa feeling na magkakaroon ka na ng sahod as exchange sa mga content na mga pinagpaguran mo, sa pag-i-edit, sa pag-create ng content, no? Mga kadangs, no? So, it's a very hindi mo talaga mawawari yung feeling. Magkaroon ka na ng sahod kahit konti lang mga kadangs, diba? So, today mga kadangs is i-share ko sa inyo kung paano ako nagkasahod at i-share ko din sa inyo yung aking first YouTube kahit hindi pa ako monetize. Hindi ko alam, I really don't know the story, but merong pa piso-piso na pumapasok sa aking Google AdSense account na I don't know siguro sa mga malalaking malalaking views ng mga video, siguro kinakompensate din ng YouTube yung mga videos ko na maraming views, kaya nilagyan nila ng papiso-piso hanggang sa maiipon yung mga papiso-piso doon mga kadang sa aking Google AdSense account. And then now mga kadangs na magkaroon na ng mga advertisement yung ating mga videos. Actually 500 plus na yung videos ko sa ating channel, mostly mga pangit kasi noon pa alam niyo naman, as a small YouTuber, diba? So meron na tayong ads kasi nga we are approved to be monetized mga kadangs, and nung January nga na monetize na tayo. And mula nung na-monetize, nalagyan na din ng ads ni Lolo YouTube yung ating mga videos, at doon na tayo kumikita ng mga medyo malalaki na din na mga tubo, mga kapalit ng ating mga pinaghirapan at pinagpagurang i-edit. Now, so sharing you my first YouTube sahod na ko lang siya guys, na-receive ko lang siya this month, May 26, mga kadangs, and yun nga, hindi din madali kasi maraming bagong requirements si YouTube, mga kadangs. Meron yung tax, merong you need to open an account, bank account rather, mga kadangs, and alam niyo naman na hindi ako masyadong aktibo dyan sa mga bank account, or wala akong bank account na international na pwede hulugan. So, sa sitwasyon ko ngayon na I'm pregnant, so siguro hassle na sa akin para mag-open pa ng account, papunta pa ng bank, and then kukuha pa ng TIN number kasi nga you need to file that TIN number mga kadang sa Google AdSense kasi yun yung bagong requirements nga ni YouTube, diba? Kung YouTuber ka is alam mo lahat tong mga kadangs, and then yun nga, kumuha ko ng TIN and then link into my Google AdSense, and then kumuha din ako ng, of course, bank account. Meron din akong vlog mga kadangs na hassle-free bank opening
hassle-free bank opening na video. So, kung gusto nyong malaman na walang hassle, magkuha ng or mag-open ng bank account, you can watch that video mga kadangs. I will link the video right here sa iCard natin mga kadangs. And yes, yun nga, na-fulfill ko yung lahat before ko natanggap ang aking sahod. And then, ito na, meron na akong ATM para pang sahod ko. This is the Union Bank mga kadangs, diba? So, sa pag-search ko kasi ito yung pinaka very easy na bank na mag-o-open ka. So, that is why sa Union Bank ako nag-open ng account. Through online only mga kadangs, pwede kang mag-open ng account through online na hindi ka na pupunta doon sa bangko para mag-fill up doon, and then etc. Diba? Very hassle na kasi yun mga kadangs. Alright, so magkano yung sahod na nakuha ko ngayong month na to? Alright, alam nyo naman mga kadangs na si Google AdSense, hindi niya i-release yung sahod mo pag hindi ka nakaabot ng threshold, which is the $100 mga kadangs. So, yun nga mga kadangs, no, naabot ko yung threshold ko, no, $100. So, they release it to me this month. Nag-reflect siya sa aking bank account ng May 26, and then medyo nag-worry pa ako ng konti. Kasi nga, sabi nila is 25, dapat ando na sa ano mo. So, medyo, hala, patay mo. Hindi kaya ako nagkamali sa pag-link ng bank account ko. Bakit sa akin wala pa? So, I contacted my friends. Nagpaturo ako sa kanila or nag-ask ako sa kanila. But then, yung ano ko kasi bank account is meron kasi akong app, online app. So, matitrace ko talaga kung pumasok yung sahod ko or wala. And then, I opened my bank account through my Union Bank app, and then nakita ko doon na nag-reflect na nga nung May 26 yung aking sahod. So, paano ko nakuha yung sahod ko? Well, anyway, malayo kasi kami dito sa city. We need to travel 1 hour para makarating doon, and then wala namang EUB dito malapit sa amin sa munisipyo, nasa Dipolog City lang, sa city proper talaga. So, hindi ako pwedeng pumunta-punta ng mga city, mga kadangs. Alam naman na I am pregnant. So, hindi ako mismo yung nagkuha ng sahod ko mga kadang. And yung nag-utos lang ako sa aking hubby na siya na lang yung mag-withdraw ng aking sahod. Well, anyway, I will just put right here yung mga proofs na sinahuran nga ako ni YouTube. Well, anyway, hindi ako magpapakita dito ng pera kasi sa panahon ngayon, considering na mahirap or pitos kayo ato ang ekonomiya ngayon, hindi ako maglalabas muna ng pera kasi konti lang naman yung pera na yung mga kadangs. Kahit konti, I'm very thankful pa din na nagkasahod ako sa YouTube kasi sobrang malaking tulong yun sa aming pamilya, lalo na ngayon sa panahon ng pandemya mga kadangs. So yun, nag-utos na ako kay hubby na i-withdraw mo tong sahod ko. Yes, and yun yung kung paano ko na kuha yung sahod ko. Mga kadangs, it's very happy sa feeling talaga na lahat ng pagod mo, kahit konti lang yung sahod mo, is meron ka namang natanggap blessings from God. Kasi pinaghirapan mo naman din yung gawin, mga kadangs. Hindi rin naman biro yung mag-film, mag-edit, mag-isip ng mga content, bumili ng mga dapat i-review mo. Of course, invest din yon. Parang investing din yon mga kadangs for 6 years. Hindi yun biro para sa akin. Thank you sa lahat ng sumusuporta sa Inday Kuradang channel, of course. Hindi ko na i-mention kayong lahat. Alam nyo na kung sino kayo. Yung mga taong tumulong sa akin para panoorin yung mga video ko. Hindi nag-skip ng mga ads ko. Thank you so much mga kadangs, no? And of course, as a return, yes, as pahalipay, sa Bisaya ko, as pahalipay mga kadangs is, meron akong bibigyan, kasi 'di ba meron akong dati
na paraffle sa 200 road to 2,000 subscribers giveaway ko. So, I wanna choose a friend in a YouTube kasi I think she needed also na magkaroon ng content sa kanyang channel, mga kadangs. And gusto ko siyang tulungan. And yeah, I choose her to be a winner na kasi siya yung napili ko kasi lubos na sumusuporta din siya. And katulad ko na mami na nag-striving for like this, mga kadangs, no? So, instead na raffle siya, mga kadangs, road to 2,000 subscribers giveaway, I'm gonna pick her para sa pag-giveaway na to, mga kadangs, no? I will directly send to her my prize sa giveaway na yun as a way of thanksgiving sa mga tao totoong sumusuporta sa Inday Kuradang channel. So again, sa mga hindi ko pa mabigyan today or ngayon, baka next, mga kadangs, patuloy nyo lang suportahan ng ating channel. Happy tayo dito, mga kadangs. Alright, so yun yung story ako about my first sahod. Hopefully na meron kayong natutunan about my journey in YouTube kahit na maliit lang yung ating family channel, mga kadangs. And of course, sana nakapag-inspire din ako ng maliit na YouTuber, small YouTuber dyan, na huwag lang mawala ng pag-asa. Makakamit din natin ang ating buhi-buhi, mga kadangs. Alright, so ito yung patunay nga nakasahod ako. Ayan, meron akong resibo dito. And of course, yung mga papilis talaga na insert ko na lang somewhere dito sa yon, mga kadangs, no? Kasi hindi ayokong maglabas ng pera dito sa ano ko, kasi as consideration na din sa mga tao makapanood ng video na to na medyo pit usad sila, para dili sila ingon nga mag-uol nga. Alam nyo na, mga kadangs, very considerate tayo, diba? Alright, so thank you so much, guys, mga kadangs, for watching sa video na to. And hopefully, napatuloy nyo pa rin akong suportahan. Comment every video na i-upload ko. Please like our video, mga kadangs. And of course, don't forget to subscribe sa ating channel, mga kadangs. And see you na lang sa ating next video. Bye! And of course, mga kadangs, meron akong video na i-upload kung saan na pupunta yung ating sahod, first sahod sa YouTube, mga kadangs. Please watch out sa video na yan, mga kadangs. Bye! Ito na talaga. Bye na. Bye, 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 bye.